Sara all. Sara all, kami din ng tanan. Gikan sa Davao, siya ang number one. Sara all, abanti tatanan. Ang kaayuan ni padayon niya tanan. Sara all, Sara all. People, ani anak karon. People, karon na ang panahon. People, ide Sara pa kay mulupad na ang agila. Sige, ipadayon na to ang suporta. Dagan ang nag-apan ni Mayor Inde Sara kinasingka. Aha! Yes! Sara Zimmerman Duterte is a Filipino politician and lawyer. She is popularly known in the Philippines as Inday Sara. The nickname Inday means beloved in the Visayan language. In her baptism records, her name is Sara Vicenta, in honor of her grandfather, Vicente. She is the second child of Rodrigo Roa Duterte, the 16th President of the Republic of the Philippines, and Elizabeth Zimmerman Duterte, a former flight attendant and teacher. Sara is the first ever elected woman and the youngest vice mayor and mayor of Davao City. Her life is profoundly backdropped by her family's long history in politics and public service. Her socio-political acumen and leadership skills have been sharpened by the Duterte family's tradition of working in the government and serving the people. Sara's grandfather, lawyer Vicente Tete Gonzales Duterte, was governor of the then undivided Davao province from 1959 to 1965. For 3 years, starting 1965, he served as the Secretary of General Services of former President Ferdinand Marcos. Before this, he served as acting mayor of Cebu's municipality of Danao from 1946 to 1948. Sara's Lolo Tete was a man remembered by many for his humility and magnanimity. Her grandmother, Soledad Gonzales Roa, was an educator who established a foundation in Davao City that served indigenous people's children needing education. On the other hand, Sara's maternal ancestry provided her with an acute understanding of the heart of the working class. Her maternal grandfather, Godofredo Baldazo Zimmerman, was the son of George John Zimmerman, a German-American missionary, and Cristita Baldazo, who hailed from Hilongos, Leyte. Her Lolo Godo worked his way up from crew to ship captain. Sara's grandmother, Purissima Puring Fortunado Abellana, was an exuberant popular vendor in Davao City's Bangkerohan and Manila's Baclaran markets. Puring's roots are traced back to Tuburan, Cebu, and is said to be a putative descendant of Hari Tupas, the son-in-law of Hari Humabon. Before politics, Sara had a brief stint as a court attorney in the Supreme Court of the Philippines in 2006. She then served as vice mayor from 2007 to 2010 and was elected mayor in 2010 in what is now known as the biggest landslide election victory in the history of Davao. Although a newcomer in 2007, Sara demonstrated transformational leadership skills among the members of the City Council. Her colleague, the veteran legislator Pilar Braga, described her as a firm, principled, tactful negotiator, pacifier, and fearless administrator. One of the landmark legislation passed when she was vice mayor was the Watershed Code of Davao. It aims to protect, conserve, and manage the watershed areas of the city. Her landmark project while serving vice mayor was Inday Para sa Barangay, a whole-of-government approach to service every year in each of the 182 barangays of the city. It is now called the Caravan of Government Services when she moved to the city mayor's office. During her term as mayor, the timeless Davao Life is Here brand was created. It propelled Davao City's image as a desired market and destination for investment and tourism events, including the meetings, incentives, conference, exhibitions market.
As a neophyte mayor in 2010, she easily gained the trust of Region 11 economic pillars. Then President Benigno Simeon Aquino Jr. appointed her as chairperson of the Regional Development Council. The RDC under her leadership made notable accomplishments that propelled the region. She was also selected as a NEDA Board Regional Development Committee Mindanao Area Committee chairperson. During her first full year as RDC chairperson, Davao Region's gross-regional domestic product expanded from 3.9% in 2011 to 7.1% in 2012. Because of this notable accomplishment, Sara was lauded by Joey Salceda, a prominent economist and well-respected member of the House of Representatives, as someone with an enlightened leadership style and sophisticated economic thinking. Under Sara's leadership, Davao City soared to greater heights and emerged as a premier city in Mindanao. For the short period of 2011 to 2013, Davao City received 36 awards, citations, and recognitions for good governance, business, tourism, health, environment, fiscal management, transparency, among others. Sara served as a regional officer of the National Movement of Young Legislators in 2007 to 2010 and served as officer in the National Executive Board of the League of Cities Philippines in 2010 to 2013. At this point, she already figured in the early surveys for senators in the 2013 elections, even if she was underage. In 2013, Sara took a respite from politics, devoting her time as one of the partner lawyers of Carpio and Duterte lawyers. She passed the pre-judicature program of the Philippine Judicial Academy in preparation for her plans to join the judiciary. Her desire to continue serving the public led her to be involved in a non-government organization, and in 2014, she was elected to the Board of Governors of the Philippine Red Cross. On the side, she worked on various product endorsements and as a segment host for a local morning news show on GMA Network. Her hosting job gave her the opportunity to volunteer, deliver relief, and report firsthand on the damage and the needs of the Boholanos during the 2013 earthquake. In 2016, Sara re-entered local politics and ran for mayor. She and her mother Elizabeth, who was in between cancer treatments, embarked on a national bus caravan called Biyaheng Duterte to help campaign for President Duterte. They were joined by some members of the family and Sara's friends and classmates from high school. Fresh from the success of the bus campaign, the centerpiece of her mayoral comeback was called Biyaheng Duterte, a political agenda guided by 30 projects for 10 priority sectors: education, health, poverty alleviation, infrastructure development, solid waste management and environment, agriculture, investment and tourism, traffic and transportation management, disaster risk reduction and management, and peace and order. As a believer of continuity, Sara's 2019 mayoral re-election bid was anchored on the 2016 platform, but this time called Biyaheng Duterte, the second trip. Sara relentlessly pursued peace and progress in her administration. As a result, she was able to lift Davao City to a stellar national status with 117 awards, citations, and recognitions from March 2017 to December 2021. Davao City is included on the 2021 Top 10 Richest Cities of the Philippines of the Commission on Audit. And in the same year, Davao City was ranked the 4th most competitive, highly urbanized city by the Department of Trade and Industry. At the end of calendar year 2022, Davao City is expected to be debt-free. At the start of 2016, when she returned as mayor, Davao City's loan balance was in the amount of 1.3 billion pesos out of all loans contracted by the city during the years 2000, between 2005 and 2010, and in 2015.
Loan repayments have been consistently provided for in the budget. For the year 2022, the amount of 46.7 million pesos has been made available for the final repayment, making Davao City debt-free. During her terms as mayor between 2016 and 2022, she played supporting roles to the Regional Development Council and the Regional Peace and Order Council. Sara accepted the challenge of the appointment as chairperson of both the Metropolitan Davao Coordinating Committee under the RDC and the Task Force Tuganay of the RPOC. Both committees are trailblazing peace and development initiatives in Region 11. The Metro Davao Committee lists as an accomplishment the House of Representatives and Senate approval of the creation of Metropolitan Davao Development Authority. Sara has been recognized both here and abroad for the work that she has done as local chief executive. In 2012, she was one of the 88 nominees to the prestigious World Mayor Awards and one of the only 2 Filipino mayor nominees. In 2021, she was selected as the Philippines' top-performing mayor with a rating of 93% by an independent and non-commissioned survey of the RP Mission and Development Foundation, Incorporated. It was a feat achieved in the time of the crushing COVID-19 pandemic. Foreign governments have also recognized Sara for her work, generously supporting and inviting her to learn from their countries. She was one of only 2 Philippine mayors invited in 2012 by the government of Israel to attend the 28th International Mayors Conference. In that same year, she also participated in the World Mayors Forum in Singapore. In 2018, Sara participated in an urban planning study tour in the cities of Tokyo and Kitakyushu with the Japan International Cooperation Agency. And in 2020, she attended the 88th Winter Meeting of the United States Conference of Mayors in Washington, D.C. Sara is an alumna of the International Visitors Leadership Program of the U.S. State Department. Her advocacies are reflected in the projects dearest to her, the Peace 911, Magnegosyo Taday, Pagbabago Campaign, and the Kian Gabriel Hotline. Peace 911 is a successful local peace initiative that practically brought stability to the once conflict area of Paquibato District in Davao City. The project contributed to the collapse of the New People's Army Guerrilla Front 55. Magnegosyo Taday is a livelihood support project that encouraged entrepreneurship of women. The success of MTD spawned the Rainbow Magnegosyo Taday that intend to support entrepreneurship in the lesbian, gay, bisexual, and transsexual community. The Pagbabago Campaign is a 2-pronged approach to solving interlocking problems related to poverty, children's education, and responsible parenthood. Through the Pagbabago Campaign, children and parents in the communities are given bags branded as Pagbabago that contain reading materials on the importance of education and responsible parenting. Sara personally delivers these bags to children and parents. She uses her voice and influence to steer families into the right path out of poverty. The Kian Gabriel Hotline was created to allow anonymous reporting of child neglect and abuse that paved the way to rescue children in distress. The hotline was created in memory of 2 children in Davao City who died because of abuse. Since its operationalization in October 2016 and as of January 2022, no child has died at the hands of abusers in the city. In 2018, Sara led the creation of Hugpong ng Pagbabago, a region-wide political party aimed at creating a strong, peaceful, and developed region that can become a symbol of hope for our country's progress. Just like in 2016, she also went around the country in 2019, but this time on her favorite big bike, a 900cc Yamaha XSR, she fondly named Ella to help campaign for senator candidates. In November 2021, Sara took her oath as a member of the Lakas Christian Muslim Democrats National Party. Sara is currently the chairperson of both the HNP and Lakas CMD.
Sara is an adopted member of the Philippine Military Academy Maharlika Class of 1984 and the Philippine National Police Academy Tagapagkalinga Class of 1991. She is a member of the Philippine Coast Guard Auxiliary and the Armed Forces of the Philippines Army Reserve Command. She holds the rank of Colonel and is currently the Assistant Brigade Commander of the 2202nd Ready Reserve Combined Arms Brigade, Philippine Army. She has received several medals, ribbons, badges, and citations for her work in Davao in support of the Armed Forces of the Philippines. She also received a presidential award from former President Benigno Simeon Aquino Jr. and the Philippine Commission for the Urban Poor in December 2011. And in August 2021, Sara was celebrated by Asia Pacific Luminaire Awards as someone who has contributed to the creation of a brighter future. Sara is a Bachelor of Science in Respiratory Therapy graduate from the San Pedro College in Davao City. She received her Juris Doctor degree from the San Sebastian College Recoletos in the city of Manila. She was presented as one of the 30 most outstanding St. Augustine awardees of San Sebastian in January 2014 and was granted by the San Sebastian College of Law the Distinguished Alumna Award for Public Service in February 2020. She also received the Distinguished Woman of Service Award from the San Beda College Alumni Association in February 2011. Sara spent 4 years of law school at the San Beda and her final year in San Sebastian. Sara is a graduate in 2011 of the twin program of the Armed Forces of the Philippines Command and General Staff College, General Staff Course, and the Development Academy of the Philippines, Master of Public Management. Sara is blessed as an adopted member of the Ate tribe of Davao City in 2013. She was given the name Bio Simulun. She is also an adopted daughter of the province of Camarines Sur and the city of Tangub, and in 2019, she was blessed as an adopted daughter of the province of Abras Tingyan tribe, given the name Dulimaman, which was inspired from the courageous heroine in the tribe's epic Wadagan Ken Dulimaman. Sara was once involved in an infamous punching incident of a court sheriff in 2011. She has twice publicly apologized for what happened and was suspended by the Department of the Interior and Local Government and reprimanded through an administrative case. Looking back, she describes the sad incident as a turning point in her life as a politician, a constant reminder not to embarrass the mandate given to me by the people. She now considers herself the best person to talk about peace because she was once a national face of rage. Meanwhile, Sara has a collection of photos of herself with facades and altars of numerous Catholic churches taken during her travels all around the country. She is keenly interested in the architecture and history of Catholic churches, believing that each reflect the faith of the people and the uniqueness of the towns where these churches are built. She is married to fellow lawyer Manassas Reyes Carpio, and they have 3 children named Shark, Stingray, and Stonefish. Inday Sara is undoubtedly no magician, but the strength of her heart to lift everyone and soar high, fight, and win makes her second to none. Dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman. Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Yunay, love you! Ay ka naman, napuruan kita! Siya'y isang simpleng tao, aking napatunayan. Mapagpakumbaba sa madla at maging sa kaibigan. Siya ay idolo ng marami, matanda at kabataan. Idolo ng inyong lingkod at tunay kong hinahangaan. At ngayong nakita ko na ang tunay na agila sa buong Pilipinas, siya'y aking ipapakilala. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo papabayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo papabayaan,
Here she comes, Duterte! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa ating mga kapatid na Muslim. Mayang buntag at magandang umaga po sa inyong lahat at welcome dito sa Sara All For You. Sa ngalan po ni Mayor Sara Duterte, ako po ang inyong lingkod, Tek Ocampo. Kapon po sa pagsisimula ng campaign period para sa national candidates, ginanap ang Grand Proclamation Rally ng Uniteam sa Philippine Arena sa Bulacan. Abangan po natin ang mga highlights maya-maya lang po. Samantala, ngayong araw, dito sa Sara All For You, isa na namang senatoriable ang makakapanayam ni Mayor Sara at kilalanin ang isa na namang talentadong Pinoy sa Artist for Sara. At alamin din natin ang isa na namang magandang proyekto dito sa Davao City. Panorin po natin. Dito sa Sara All For You, marami tayong pag-uusapan, lalo na ang mga magagandang proyekto sa Davao City. At kasama po natin ngayon si Sir Norman Baloro, Commissioner ng Presidential Commission for the Urban Poor, at siya rin ang nasa likod ng Eskwela Davao na kabahagi ng Educational Assistance Program ng Davao City LGU and the Special Projects Office ng City Mayor's Office. Good morning, Commissioner Norman. Welcome back for the third time sa Sara All For You. Good morning, Mayor Inday, ug sa tanang mga supporters ug atong nagapaminaw ug nagatanaw karon sa Sara All For You. Good morning to each one of you. And hindi man natin sinadya, but nag-twinning ang ating mga suot ngayong araw na ito. Ikaw ang pulang eagle at ako ang green na eagle sa umagang ito. Sir Norman, we are here to talk about Eskwela Davao. Unang-una, bakit tayo merong project na Eskwela Davao dito sa Davao City? Paano ito nabuo? Yes, Mayor Inday, for the information of everyone, no, na mga supporters and of course, mga learners na rin na nanonood ng Sara All For You. Eskwela Davao is an educational assistance, no, for the children of indigent individuals and families who have reduced their income due to COVID-19 pandemic. We're so lucky and fortunate because the Department of Budget and Management gave us an amount of 53,590,000 that is part or under the local government support fund and other financial assistance program. It was you again who been a brainchild of this, that the money, since that this is a special fund, you were the one who told me that we have to create a project that would somehow respond to the needs of our children who are in school for the school year 2020-2021 that would augment to the needs of every child, especially that their guardians and parents affected their livelihood and their income due to COVID-19 pandemic. Yes, opo. Nabuo natin itong Eskwela Davao as a part of our COVID-19 response dito sa Davao City. So nung nakita natin na nawalan ng trabaho yung mga magulang, nakita natin na kailangan yung intervention natin nakatutok din doon sa pag-aaral ng mga learners natin. So ilan ang natulungan ng project na ito? Mayor, we're so happy that with the 53 million budget that we had, we were able to accommodate around 23,405 students, both from public and private school. Kasi sabi nyo, walang maiiwan. No one should be left behind. That's why we accommodated. Regardless kung nag-aaral po sila sa isang pampubliko at pribadong paaralan, as long as their parents were affected their income and their salaries nang dahil sa COVID-19, iba dito ay na-retrench, tinulungan natin. At isa sa mga, actually, medyo nahiya ako noon kasi sa project proposal ko, I just proposed to have elementary, junior, and high school level. But with you, sabi mo, you have to include the kindergarten. Kaya happy tayo dahil among the 23,405, we break it down to the different grade levels. Nagbigay tayo, namahagi tayo sa kindergarten, around 3,031 na nakatanggap ng 1,000 pesos cash. For our 10,557 na mga grade 1 to grade 6,
naibahagi natin ang 2,000 pesos cash, and for our junior na 5,116 at 4,695 for senior high school. Bawat beneficiaries po ang kanilang parents ay nakatanggap ng 3,000 pesos cash. At yan ang kabuuang 53,590,000 pesos, Mayor Inday. Yes, oo. Thank you for always remembering na lagi kong nire-remind sa inyong lahat na dapat pantay-pantay ang pagsiservisyo natin sa mga Davaoenos dito sa Davao City. At Commissioner Norman, alam ko na kayo and ang team ng special projects sa City Mayor's Office ang mangunay gyud dinha no sa ato ang groundworks sa tanan nato ng mga proyekto. Ano ang nakita mo na tulong or magandang epekto ng Eskwela Davao sa buhay ng ating mga learners and their families? Two things, Mayor, ang nakita kong isa sa mga pinaka-importanteng mga sabihin natin values, no, na naging impact sa buhay ng ating mga beneficiaries. Number one is the sense of hope. Na sa panahon ng pandemya, kahit na alam natin ang kanilang mga parents ay naapektuhan at iba, nasasaktan tayo dahil ang iba sa kanila na retrenched, na wala na talaga sa trabaho because there was a closure and bankruptcy of the particular establishment. Nang dahil sa gobyerno, hindi man 100% perfect na na-address natin ang kanilang pangangailangan, ngunit naramdaman nila na panahon sa pandemya, hindi sila naiwan. Merong pamahalaan na tumutok at tumingin sa kanilang pangangailangan. Pangalawa, it would give them motivation and inspiration that amidst COVID-19, kailangan mag-aral ng mabuti. Ito lamang ang paraan na kung saan mabubuhay nila ang kanilang sarili. Noon nga sa message mo nung pumunta ka sa People's Park, anong sabi mo sa mga bata? Panahon ngayon na dapat bigyan nyo ng pansin or honor and always respect your parents dahil sila ang nagbigay sa inyo ng pag-asa na mapaaral kayo. At ito din ang investment na pwede natin maipahagi sa ating mga students na hindi mananakaw ni numan. Panahon, nung sabi mo nga sa kanila, you will be the next leaders. Mawawala na ang mga, of course, mawawala na rin ang mga ibang leaders. No, sooner or later, we will pass this once. We shall pass this world but once. Pero yung pag-aaral nila, Mayor, ay magiging gabay nila at magiging susi ng kanilang pag-angat sa kanilang pamumuhay. Hindi man sila maging mayaman na mayaman, ngunit maiangat lamang nila ang pamumuhay ng kanilang pamilya. Ito na ang kasiguraduhan na maiangat natin ang the living condition of every family in the community. Thank you. At nakikita natin ang feedback no na merong effect, positive effect sa buhay ng ating mga beneficiaries ang Eskwela Davao. And dito naman tayo sa side ng government no as a government official and your team no. Ang laki-laki ng team mo na tumutulong dito sa ating mga special projects, particularly itong Eskwela Davao. Ano ang natutunan ninyo sa Eskwela Davao na improved your service or your public service values sa ating pagserbisyo sa Davao City? On a personal note, Mayor, isa sa mga di ko makakalimutan ang mga parents na amid sa ulan o sa init, maglinya sila, muadto sila sa barangay. You are also the one who gave me an instruction na dili na kay ang mga requirements to comply para kini sila ma-accommodate nato, and we did it. I know na with all the sacrifices sa ato ang mga inahan o mga amahan, nakita nato kung unsa ka porsigido ang mga amahan o inahan na mapahuman o mapalampos nila ang ilang mga anak. Dili lamang sa panahon sa pandemya, kundi din sa ilang kinabukasan. Ikaduha, Mayor, ang importante na ang local government units should also strengthen their educational system and even scholarship programs or grant na mahatag nato sa ilaha. Dili lang man kini ang Eskwela Davao ang gina-offer sa gobyerno, daghan ang mga scholarships nga nakita nato nga naghatag og kanang kasiguraduhan sa ato ang mga kabataan na sila matagaan gyud ang ayuda sa gobyerno. Isa na ani ato ikalipay ang siguro sooner or later magkaroon po ta ng program about ani sa Sara All For You, ang atong tulong-dunong program na ikaw po ang nag-link sa atong 20,000 na mga professional, mga students in college na maka-avail sa atong tulong-dunong program. Kini pipila lamang ka mga programa nga gina-strengthen sa local government unit of making sure na ang bata
ay hindi ma-deprive sa kanilang karapatan to education. These are the two things that I've learned as a supervising person, no, na nagatanaw diri sa atong eskwela Davao. Una, ang sakripisyo sa mga ginikanan para sa ilang makabatan-unan, ug ang ikaduha, ang role karon ug ang responsibility sa atong local government unit to strengthen the educational system and any kind of scholarship that they can offer para maayudahan ang ato ang mga kabataan, labaw na to mga indigent or mga poorest of the poor. Yes, thank you, Commissioner Norman Baloro. Tama ka, we should honor our parents for their resiliency despite sa kalisod sa panahon. So once again, maayong adlaw sa imuha o stay safe. Mayong adlaw, Mayor, o sa tanang mga tigpaminaw sa Sara All for You. Maraming salamat po at mabuhay ang bawat Pilipino. Ang turo ng aking mga magulang sa aking pagtatrabaho, dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman. Ang kailangan natin, trabaho, edukasyon, mapayapang pamumuhay. Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Ako si Inday Sara Duterte. Matibay ang puso na maglilingkod para sa mga Pilipino, para sa Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Ngayong umaga, makakasama po natin ang isa pang kandidato sa pagkasenador. Walang iba kundi si Sagip Party List Representative Dante Marcoleta. Good morning, Kong. Good morning, Madam Mayor, Vice President, at sa lahat po ng mga kababayan nating nag-aantabay sa iyong malaganap na programa. Kamusta po kayo? Okay naman ako, Mayor. Salamat. At naalala mo ako, mula nung tayo nagkita-kita sa Kongreso at ganoon din po sa Makati. Unang-una po, gusto namin makilala ang Sagip Party List. Ano po ang advocacy ng Sagip Party List, Kong? Salamat, Mayor. At naitanong mo yan. Ang advocacy namin ay unang-una, ang Sagip Party List, ang kanyang nire-represent ay urban poor, urban and rural poor. Kaya kung makikita nila yung record natin, palagi tayong nakatutok. Kung ano man yung makatutulong sa mga marginalized sector ng ating bansa, ito yung ating pinag-uulan ng maraming panahon at pagsisikap para na rin makatulong sa ating pamahalaan sa kanyang dakilang layunin na pagsilbihan ng ating bansa. Opo, isa po yan talaga sa gusto natin na mangyari sa ating bansa, no, to lift most of our fellow Filipinos out of poverty. Kaya napakaganda po ng advokasya ng Sagip Party List. Pwede mo bang ma-share sa amin ang mga highlights ng mga nagawa ng Sagip Party List sa Kongreso, sa House of Representatives under sa term mo, Kong? Una, Mayor, ay tayo ay palaging nakatutok doon sa mga priority bills o priority measures ng ating pamahalaan, lalong-lalo na sa pamahalaan ni Pangulong Duterte, yung mga certified bills niya na talagang kailangang makasagip sa ating mga kababayan. Kaya nakita mo naman yung pagtulong natin sa universal health, yung pagtulong natin sa mga libreng pag-aaral sa tertiary education, pati na yung irrigation, sapagkat alam mo, dito nagmumula talaga yung malaking pagtulong sa mga kababayan nating nasa baba. At alam mo, ang una kong pinagsikapan na dahil nga tayo sektor ng mahirap, mahaba lang ang laban dito. Umabot tayo ng mahigit na 20 years hanggang sa umabot nga sa panahon ni Pangulong Duterte, doon na pirmahan yung ating Magna Carta of the Poor. Ito siguro matatawag nating landmark legislation kung pag-uusapan ay yung ating pagsisikap na maalalayan ang ating mahihirap na kababayan. Marami tayong nagawa, hindi natin maisa-isa rito, Mayor, sapagkat kukunti naman ng panahon natin sa programa. Ngunit ang gusto nating ipaalam sa kanila, lahat ng mga
measures na inilatag ng Pangulong Duterte patungkol sa biyayang nakalaan para sa ating mga kababayang mahihirap ay sinuportahan po natin sapagkat ito po ay mabuting plataforma na nailatag ng ating Pangulo. Opo, excited na po kami sa Magna Carta for the Poor dahil sigurado kami madami itong matutulungan na ating mga fellow Filipinos. Kailan po kaya ito maging batas? Batas na po ito sa ilalim po ng pamamahala ng ating Pangulo. Ang pinag-uusapan na lamang po rito ay yung implementing rules and regulations dahil kailangan po talagang maisakto, may paganda natin, maging efficient ang pagpapatupad ng batas na ito. Ang batas na ito, Mayor, ay naglalaman ng 5 basic na karapatan ng isang taong mahirap. Unang-una na po dyan ang karapatan niya sa pagkain, ang karapatan niya sa gamot, ang karapatan niya sa isang disenteng pabahay, ang karapatan niya sa para sa isang disente ring pagkukuhanan ng hanap buhay. 5 po yan, Mayor, at kapag yan po ay naitatag nating mabuti sa pamamagitan ng wastong pagpapatupad, inaasahan po natin na isa po ito sa isang napakagandang haligi kung paano magiging matibay at may institutionalize po ang paggalang sa karapatan ng mga kababayan nating mahihirap. Nagpapasalamat po kami sa tulong ng Sagip Party List under sa iyo, Kong Marcoleta, sa tulong ninyo sa mga kababayan natin na naghihirap dito sa Magna Carta for the Poor. Ngayon naman, pwede ba nating pag-usapan kung bakit ikaw nag-decide na tumakbong senator? Unang-una po, Mayor, ang tatay mo naman ang nanghikayat sa akin. In-encourage niya ako na maging senador. Sabi niya sa akin, tulungan mo ako. Sabi niya gano'n. Alam mo naman, magaganda itong nailatag natin. Kung walang tao na ito'y itutuloy, lalong-lalo na yung mga programa na aanihin pa lang natin sa mga darating na araw, sayang naman dahil pinagsikapan nating pare-pareho ito, kailangan ay magkaroon ng marami tayong mga katulong sa Senado na sila mismo tutulong din sa Executive Department para mapanatili, mapaayos natin lalo, ma-improve natin, mapaganda pa natin, lalong-lalo na bantayan natin yung pag-aani ng tagumpay doon sa mga inilatag nating programa. Napaganda po yung layunin ng inyong ama, Mayor, at dahil doon sa kanyang pakiusap, sino naman ako na tatanggi sapagkat kailangan din naman nating pagtulungan ang mga programang magaganda talaga na kanyang naisulong. Opo, thank you po dahil you are a believer of continuity. Yung mga magagandang nagawa dapat tutukan at ituloy. And we look forward to the full implementation of the Magna Carta for the Poor na simulan sa kanyang implementing rules and regulations. Dapat nakikita na natin kaagad ito, Kong Marcoleta, dahil marami, lalo na ngayong pandemic, marami ang naghihirap ng mga kababayan. At makakatulong ito sa kanila, sigurado ako. This will be a legacy of Sagip Party List, the Magna Carta for the Poor. Ngayon, Kong, dito naman tayo sa light questions natin. Easy and relax na tayo. Ang unang-una, gusto namin makilala ang future senator namin, si Marcoleta. Ano po ba ang mga hobbies ninyo, Kong? Yung mga hobbies natin ay kung meron konting panahon na Madam Mayor, naglalaro tayo ng ajedrez. Ito yung chess. At pagkatapos, yung mga apo natin, kasi lalong-lalo na sa gawain natin, napakarami. Kung maisisingit natin yung mga apo natin, ay yun ang nakapagbibigay din sa atin ng konting kasiyahan. Kahit na mahirap ang gawain natin, talagang ganon, pagsasama-samahin na natin lahat. Pero huwag nating kakalimutan yung ating pamilya. Dito naman nagmumula kasi yung pinagpupunan ng lakas natin at inspirasyon. Lalo na ngayon, patungo tayo sa maaring paglago
ng ating kabuhayan dahil malapit na siguro mawala yung COVID-19 na ito, Mayor. At alam ko naman na ang unity may magtatagumpay kaya pagsisikapan nating lahat na ibangon natin ang ekonomiya ng ating bansa para mapagsilbihan natin lahat ang ating mga kababayan. So ako ay nananatili pong isang simpleng mamamayan, gumaganap ng tungkulin. Kung may pagkakataong makapagsaya ng konti, sasamahan ko po si Mrs. Sa mga kanyang lakad. Sa mga tweet, wala pong masyadong komplikasyon na Mayor. Kaya palagay ko ay makakatulong tayong lalo kung ang pag-uusapan po ay ang future direction po ng ating bansa. Yes, opo. Yan po ang gusto natin na makita lahat, no? Paano tayo maka-move forward from this pandemic and paano umangat o bumangon ang ating bayan na nasama-sama tayong lahat, nagtutulungan po. And thank you for wearing green, Kong. Pero ano ang favorite color mo? Green talaga ang favorite color ko eh. Ay, yan, perfect. Pareho tayo na, kaya pala magka-wavelength tayo dahil pareho tayong lover of the color green. At ito din ang color na dala-dala mo sa iyong pagtakbo as senator. May pagkakataon, mas maraming pagkakataon may susot ko yung green. Kung minsan nagsusot din ako ng pula, nakita mo yung unang pagtatagpo natin sa Quezon City Caravan, talagang nakita mo naman, naka-green ako. At sapagkat alam mo yung kulay green kasi, Mayor, alam mo rin naman ito'y sumasagisag sa buhay. Sumasagisag sa paggamot sa isang bansa na napakalaki ng problemang inaharap. Kaya sa tingin ko, kung makatutulong itong pagsusot ko ng berde, ay gagawin ko ito hanggat meron pa pong naisusot ako na damit na kulay green. Ngunit magsusot din ako ng pula, nakikita po ninyo, dahil kailangan din naman natin yung pagsusuot ng pula sapagkat ito'y sumisimbolo sa katapangan, patriotismo at civic consciousness ng ating mga mamamayan. Yes, opo. Red po, palaban, green po para sa buhay. Kaya ang Pilipino po sa mga susunod na mga taon, palaban ang buhay nating lahat. Thank you, Kong Marcoleta. Bukas po ay pag-uusapan natin ang iba pang mga legislative priorities mo sa Senado. At maraming salamat sa oras at oportunidad na ibinigay mo sa amin ngayong umaga na ito. Salamat sa iyo, Mayor, kasi hindi lamang karangalan ito, kundi isang malaking pagkakataon at malaganap na pagkakataon para maipaalam natin sa ating mga kababayan ang ating pinag-isang layunin. Inaasahan ko na ipagpapatuloy natin ang pag-uusap na ito at para mailatag natin yung detalye ng ating mga layunin. Salamat sa iyo, Mayor, Vice President. Ang turo ng aking mga magulang sa aking pagtatrabaho, dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman. Ang kailangan natin, trabaho, edukasyon, mapayapang pamumuhay. Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Ako si Inday Sara Duterte. Matibay ang puso na maglilingkod para sa mga Pilipino, para sa Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Welcome back po sa Sara All for You. Panoorin po natin itong Grand Proclamation po, no? Ang ginagawang Grand Proclamation ng Unity Team kahapon po. Bago magsimula po ang programa, siniguro muna ng mga organizer na masunod po ang protocols na ipinapatupad ng National Interagency Task Force Against COVID-19. Sa 50,000 capacity ng Philippine Arena, 50% o 25,000 lamang ang pinahintulutang makapasok. Ang lahat ng mga nanood ay nakasuot ng face mask at siniguro ring masunod ang social distancing.
Bago pa man magsalita, sina Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice Presidential Candidate Sara Duterte at mga senatorial candidates ng Uniteam, nag-perform naman ang mga artist na sumusuporta sa BBM Sara Uniteam. Isa-isa namang tinawag ang mga senatorial candidates ng Uniteam upang magbigay ng kanilang mensahe sa mga supporters. Na BBM at Inday Sara, sila ang kailangan nitong ating bayan. Makakabangon ng Pinas yan ay asahan. Basta't lang unity may ating sasamahan. Hey! Hey! Sino dito ang gustong matigil na ang kalokohan? Tapusin ang mga nagpapahirap sa ating bayan. Bansang nakaluklok sa tugat-tugat matigas mo pumatos yan. Una ang Pilipino Kay Bongbong, tuloy-tuloy ang progreso kay Bongbong, May talino at puso yan si Bongbong, Bongbong Marcos, Bongbong Marcos, subok. Sama-sama kay Inday Sara, sama-sama kay Inday Sara, sama-sama kay Inday Sara, ikaw sama-sama. Matapos nag-perform ang mga artists ay isa-isa namang tinawag ang mga candidates for senator ng Uniteam upang magbigay ng kanilang mensahe sa kanilang mga supporters. Basta tayo magkasama, laging mayroong umaga, kay ganda pagsikat ang araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Didiretsuhin na natin ang ating senatorial lineup. So yan na po ang tinawag po yung mga senatorial candidates ng Uniteam upang magbigay ng kanilang mga mensahe sa kanilang mga supporters. Pinangunahan ni Gibo Teodoro, sinundan po ni Win Gatchalian, Senator Win Gatchalian. Ang umaga, Magpahinga, Sinundan naman ni Senator Migs Zubiri. At Herbert Bistek Bautista. basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga, kay ganda at sikat ang araw, may dalang liwanag. At Harry Roque, dating spokesperson ng Malacanang. At Mark Villar, dating sekretary ng DPWH. At Attorney Larry Gadon. At sinundan ni Jinggoy Estrada. Matapos po nito ay formal nang ipinroklama ng lakas CND sa pamamagitan ni Party President at House Majority Floor Leader Martin Romualdez si Mayor Sara Duterte bilang
official candidate for Vice President ng Lakas CMD. Privilege to proclaim today Mayor Inday Sara Duterte as our official candidate in the May 2022 elections. Sunod ay pinroklamahan ng Partido Federal ng Pilipinas sa pamamagitan ni South Cotabato Governor Jun Tamayo Jr. ang official candidate na pagkapangulo ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Officially proclaim today our candidate for President of the Republic of the Philippines, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Matapos nito, nagbigay ng kanilang talumpati sina future Vice President Sara Duterte at future President Bongbong Marcos. Narito po ang bahagi ng kanilang talumpati. Ang gusto nating lahat, trabaho at hanap buhay para sa karamihan. Kalidad na edukasyon para sa mga kabataan at mapayapang pamumuhay. Tatlo lang. Pero hindi ito madali. At hindi po tayo susuko. Magpupursigi po tayo. Dahil mahal natin ang Pilipinas. Ipagpatuloy natin ang ating nasimulan ngayon. Nang sa ganun, ang Pilipinas ay pararatingin natin hindi sa ating pinanggalingan, kung hindi ay papasikatin pa natin ang ating mahal na Pilipinas. Huwag po tayong titigil dito sa ating kilusan na ito. Ipagkaisa po natin ang buong Pilipinas, pagandahin po natin ang ating minamahal na bansang Pilipinas. At tayo ay sama-sama po tayong babangon muli. Maraming salamat po. At mabuhay ang Pilipinas! Samantala, abangan pa rin natin ang pagpapatuloy ng mahalin natin ang Pilipinas Ride dito po sa Mayor Inday Sara Duterte Facebook page at Inday Sara Duterte YouTube channel. Bago po tayo magbasa ng messages mula sa ating mga viewers, shoutout po muna sa mga grupong sumusuporta kay Mayor Sara Duterte, ISDA, Inday Sara Duterte Ako, Isip Pilipinas, Inday Sara, ikalawang Pangulo ng Pilipinas, at Sara Tay. Ito po, magbasa na po tayo ng mga mensahe. Unahin natin mula kay Rod Stuelia Padilla, watching from Bicol, Mayor Inday Sara Duterte. Marami pong salamat sa iyong patuloy na suporta. Sinundan naman niya ni Annalisa Abusama, watching from Barangay Concepcion, Cabadbaran City. Yan, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa BBM Sara Unity. Sinundan naman niya ni Gadian Josel, watching from Taytay Rizal. Mabuhay ka, our future VP Inday Sara. Nako, maraming salamat, matutuwa po si Mayor Sara Duterte po sa inyong suporta. At message naman mula sa BBQ 0723, excited to see my future VP. Excited to the inaugural address of BBM Sara Tandem. Sigurado po yan. Abangan na lang natin yan. Next, Bingo 1771 Suzy. Good morning. Watching from BSB. Marami pong salamat sa iyong patuloy na pagsuporta sa BBM Sara Unity. Maraming salamat po. Mula naman kay Maria E. Fernando, mabuhay BBM and Inday Sara Unity. God bless you all. At mula naman kay Madeline Alas Lekit Plata, watching from Batangas City. Magandang umaga po dyan sa Batangas City. At I'm sure natutuwa po si Mayor Sara Duterte sa inyong patuloy na suporta. Si Oyrogerd Agno Dabak,
Mabuhay ka, Idol Mayor Sara Duterte, mahal ka namin. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Meron pa pala, Jonathan Coma, watching from Salvacion, Bayugan City. Ayan po, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa ating future Vice President Mayor Sara Duterte. Inday Sara, ikaw ang agila. Dito sa Artists for Sara, makakasama po natin ngayon ang world-class violinist, 2005 Dangal ng Pilipinas Awardee, and 2018 Aliw Awards Hall of Famer, Mr. Merjan Lagaya. Good morning, Sir Mer. Good morning po, Mayor. Magandang umaga. Welcome to Sara All for You. Salamat po. Gaano po kayo katagal na nag-violin? Bata pa po ako, ma'am. Nag-start na po ako like mga 7 sa isang project ni Nanay Imelda Marcos, Tanayong Pilipino, kung saan makapag-aral ka ng music ng libre. Tapos yun na, diretso na siya hanggang college. Yun, hanggang ngayon na po, naging profession ko na po siya. Alam mo, meron akong experience sa piano lessons sa Sir Mer And naisip ko lang na siguro ganun din yung disiplina na kailangan for violin. Tama ba ako? Ganun ba yung nangyari sa iyong training? Yes po, ganun nga po. Talagang disiplina talaga ang kailangan para matutunan ng isang instrumento kasi never ending talaga yung pag-aral ng instrument. So yung training mo ba from 7 years old hanggang anong edad yung formal training mo sa violin? Siguro mga 10 hanggang 10 years old lang po. Tapos nag-stop na ako nung namatay yung father ko. Then nag-continue na lang po ako nag-continue na lang po ako ng formal studies nung nag-college na po. Okay, and nakakausap mo ba si Ma'am Imelda recently para naman malaman niya na award-winning na yung mga scholars nila sa Nayong Pilipino noon? Yes po, before the pandemic po, palagi po ako nakakatugtog para sa mga events po niya. And syempre, sobrang thankful and grateful ako sa kanya na nagawa nila yung mga ganong plano para sa mga artists. And gusto natin ma-inspire ang mga bata sa buhay mo. Pwede mo bang silang i-share sa kanila kung ano ang kailangan nilang gawin para maging tulad mo, world-class, multi-awarded violinist? Unang-una nga po, sabi nyo nga po, disiplina. Dahil kapag walang disiplina, talagang mahirap matuto ng isang instrumento. Siyempre kasama na doon ang interest. Kapag hindi interesado ang isang tao sa isang bagay na gusto niyang gawin, hindi siya magiging successful sa kung ano mang gusto niyang hawakang instrument. So kailangan interesado siya doon sa instrument na gusto niyang aralin. Na-curious lang ako ha. Maliban sa violin, meron ka pa bang ibang instrument? Yes po ma'am, sa conservatory po kasi nagiging subject po namin na kailangan matuto ka ng piano, ng ibang instruments like wind instruments, like flute, oboe, ganon. Ganon po. So lahat yon kaya mong itugtog? Yung basic lang ma'am. So pwede ka palang one person orchestra? Oo, one-man band, one-person orchestra. Pwede kang ganon. Pwede mo bang i-share yung mga experiences mo abroad sa pagiging violinist, sa pagpa-perform? Actually, ma'am, dahil sa violin po, nakatugtog na po ako. Natugtogan ko na po si George Gruban, Andrea Bocelli, Il Divo, marami po. Even yung mga artists po natin dito sa Pilipinas. And also, before the pandemic, ang pinakasikat ngayon na Korean group BTS, nakatugtog po ako sa kanila sa kanilang 2-day Manila concert. Ayan. Tapos, tumutugtog din po ako abroad to promote our country under the Department of Tourism po. Wow, you are an inspiration sa karamihan ng mga kababayan nating Filipinos dahil hindi lahat nabibigyan ng ganyan na talento at hindi lahat mabibigyan ng opportunity na makapagpatugtog sa mga global
star sa show business. And ang next kong question ay, ano ang paborito mo na piyesa sa violin? Naku po, ang paborito rin po ng inyong ama, ikaw. And then today, magtutugtog ka para sa amin. Ano ang Yes po. inihanda mo na piyesa? Ang inihanda ko po ay isang inspirasyong kanta para po ipagpatuloy nyo ang pagsiservisyo nyo sa gobyerno. Lilipad ang Agila. Oh, in violin. Yes Thank po. you, thank you. Take it away. Thank you po. Thank you, Sir Merdran. Thank you po, ma'am. Thank you po. Alam niyo po, meron akong sharing sa song na ito dahil kapag masama ang loob ko or pagod na ako, ito talaga ang battle song ko.
pinapatugtog ko para ma-inspire na naman ako ulit and remind myself na mataas ang expectations ng lahat sa akin. Thank you very much for playing this in violin. Thank you, ma'am. And alam niyo po, nung nalaman ko po na nag-invite si Sir Niel po na kung sino yung mga artist na gustong sumuporta po sa inyo, agad-agad po ako nag-volunteer po para gusto ko po na i-support po kayo dahil naniniwala po ako sa inyo at sa mga adikain niyo po. Thank you sa tulong at suporta mo, and of course, salamat sa endorsement. Nakakuha na naman ako ng endorsement ngayong araw na ito. Sir Merjan, hingi sana kami sa iyo ng message of hope para sa mga kababayan natin sa buong mundo. As a world-class artist, bigyan mo sila ng hope. Sana po magtulong-tulong lang po tayo, pumili tayo ng matinong leader na mag-aangat sa atin. Alam niyo po, may sinasabi po ang bawat Pilipino, meron kahit sa parte ng bansa, nag-excel po ang mga Pilipino. Kaya sana po bumalik po tayo sa dating ganon, bumangon tayo sa dating kilala ang mga Pilipino sa kahit anumang larangan. So sana po magtulungan po tayo at maging maayos ang ating bansa. Thank you, Sir Merjan. Ingat ka. Have a nice day. Thank you po. Kayo rin po. Bago po tayo magtapos, ulitin po natin ang Unity Team Senatorial lineup. Gringo Honasan, Loren Legarda, Dante Marcoleta, Gibo Teodoro, Harry Roque, Jingo Estrada, Mig Zubiri, Herbert Bautista, Larry Gadon, Mark Villar, at Win Gatchaliano. At ito po ang Sara All For You ngayong araw ng Miyerkules. Pero bago tayo magpaalam, shoutout po muna sa mga grupong patuloy ang suporta kay Mayor Sara. Sara All, Super Inday, Kislap, kay Inday Sara, Lilipad ang Pilipinas, Masada o Marcos Sara Duterte Alliance, Inday Cares, at iba't ibang BBM Sara Unity Team chapters sa buong mundo. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating episode ngayong araw. Muli po naming paalala sa lahat, wear your face mask, observe social distancing, at magpabakuna po o booster shot po kung maaari. At sa ngalan ni Mayor Sara Duterte, ako po ang inyong lingkod, puso at serbisyo, Teco Campo. At ito po ang Sara All For You.
Darating din ang umaga. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga. Kay ganda at sikat ang araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Haharapin natin, gumising na, araw ng pag-asa'y narito na. Harapin natin, basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga. Kay ganda pagsikat ang araw,